Ay, nani ba? Hoy! Hoy, ay, nani ba? Payas ka na! Antok pa, boss. Antok pa, boss. May nanganay ka mo, sugara. Para sunod. Yes, Captain. Yes, Captain. Waterboy, pagkadanay. Hoy, ano, Captain? Harin na itong tubig. Gago! Ang taliyasa mo rin, hindi rin magkakapi. Amulay ng tubig, wala na bilabon na ito. Gago. Kakakinom tayo, ha? Inom. Ito. Kakatagin na plaza ha. Paya niyo na. Hindi rin ka mong tukol pa. Paano yan kung may uyab yung nagkikita? Pinangungulba ka mo kay yung mga tuhod, mga kurog. Waray. Kapten, ikaw kan mo kami kung nakain kabutang. Yan na leto. Eh, may natakot. Eh, kung sa ato pa nauro. Stay, nakakuhan, nakarigo. Kakatagin na plaza yan ha. Ano? Kaya ano ka ba naman yan? Ha? Ano ka ba naman? Ako to yung kapten. Captain, oh, in charge ka. Gago! Ano, ready na ka mo? Yes, sir! Pakali. Yung pagbantay, kira kayong master ng kala. Hangan. Pagkakot madarat bola. Bantay. Okay! Umahon ka na, wala ka pang na. Ano pa kore ka? Wala ito, Melinado, dali. Gago! Balisa pa kanilong. Yes, Captain. Kung natapal ka na, ano ka? Sugad. Diba nagkatapal? Hindi ka na masugad. Sugara. Ha? Para na yung magdaw kita dayon. Sige, Captain. Tawagan ka nga ng technical, gawas. Pati may sugar, kumuhuang. Sige. Muni, pakadayan na yung muni. Oh. Good. Ano mo ba yan? Hindi na, kung goods, Captain. Oh, Captain. Kasi yung kuhan na control mulay ba? Ano mo pa yun? Sticker. Di ba yung pinsa ka nga dere pinsa. Pinsa ka nga ayaw pang sugara. Para marubat na wong. Good. Gago! Ba, niya marubat na wong. Kasama to. Amat, sugara. Eh, diyan, finals na yun eh. Talagsalay niya kita makamulay yung finals. Stop! Ipil pa ka din. Kay Yes, Captain. ikon madarat bola. Mag-dribble ka na, sigara ha. Pang. Madarat ka dribble. Sige daw, pakita. Glad. Napagkit ka man doon. Ang sugat. Ano ba? Wow. Para wala sa traffic mako na mo. Mabantay ba? Palulurong mo kasi sugat. Bantay. Para masabot. Dara na akong ginutuan ko ay mo. Sugda. Gago! Tara, mga tayo na plaza, Lara. Tara! Tara. Ano? Mga kita. School. Tara! Muli na kita. 1, 2, 3 na kita. 1, 2, 3 para oras mo ba? Ano pa magdamo? Oh, mga ano eh. Amo na, bakit naman tayo Mga tulong kayo plaza. Tara. May kami matipol. Para kami para matanggal tulba. 1, 2, 3 go! Trupa best! Trupa best! Bang! Bruh. Tumulong. Kasi rin anong payo sa dito. Ay, nagod dito. Mulay. May mulay. Trabaho ni Captain. Sir, kami mulay. Wala man mulay. Sayang pa katang darang at tubig. Mahap lang yun eh. Ano trabaho ko? Yan, may daga mo mulay. Anong mulay? May ida. Ore, managahawal ba yan? Ano? Mas hindi mo nagatito.
darang nga tubig. Mahap na winning nga daniyan. Ano madayang tamulan? Di mana. Boss, ano schedule naman to? Schedule yan ah. Yan na, ang schedule nga na pumananoon nga si Mana, kaya niya na pala ka. Marin, tapos na mulay. Tapos na ngayon ang mulay. Di ba kung kami ito? Pero nagtawag ba ginagawa? Kunwari nga rin Makakapan tamag mo. daw. Kaya ba magawa sa riskin? Rumayos kami. Pwede bang kita? Crossover na ito. Rumayos baby kami. Dere na kilala. Anay, Dere na mainom na sa isa nga player. Oo. Dere na pagsigid-sigid. Wala niyang mulay. Sayang ang mulay. Ay, mulay. Hindi mo ko pagod paglasa. Maratak mga player magpakainom. Okay. Juan. Okay. Ubusa po na ubusa. Wala ka mo mulay. Ubusa, kay git masahid nga tanan. Nalalapuan ito yung mga tripilya. Ano na ba nga si Mana na iman mumlay? Hindi ka wala klor. Uli ito, uli yung mulay. Daw, ikaw mo lang, papakaulang ka mo. Anay. Ay, ikaw. Anay. Hi guys. Yo, what's up? Yo, what's up? Salamat sa mga sponsor. Salamat. Na, dito na yung namin. Shoutout sa lahat ng nanonood sa amin. We love you all. Shoutout lang kayo. Nasa-shoutout namin kayo lahat. Shoutout sa Oliver shop. Shoutout kay Imbi. Shoutout nga pala sa Katapa. Napa Vlogs, we love you. Shoutout kay Mama ng Papa. Si Neven eh. Shoutout kay Ma'am Justiti.